Naglalakad na po kami papunta sa lugar kung saan maghahanap ng sea urchin. Sea urchin. Mag-change venue na po kami kasi mainit sobra dito. Ayan po yung mga dala namin. Tada! Ang pag-aag-ag ng sea urchin. So, ayan. So, saan yung tatanggalin dito? Yung itim, yung itim. Kita ako muna yan. Ah, wala, hindi Wala na na yan. Okay. Yan. Ah, okay. Pati na rin to. Ano yung mukha? Nakakatakot siya. Ang langsa niya. Natural. So, okay na to. Ito pa man. All around. Ito mantigit. Ito na, hamisa. I-try mo siya ng walang soup. Try lang. Asin! Yung fresh. Oh my God! Sure? So, itatry ko siya ng walang suka. Ano ko yung lasa nito? Shock. Oh. Ano? Hindi ko siya kaya. Oh! Ang langsa niya. My first time to taste this one. Hindi ko... Let's go. Let's try nga. May suka naman. Ay, grabe! Hi mga uncle! Welcome back to my YouTube channel! This is Macy, ang babaeng boses binata. So for today's video, ang kakainin na naman po natin is exotic food pa doon. Yes. As in, No, I don't know. seafood. Seafood. Ito, sea urchin. Ang tawag dito sa amin ay tayom. Hindi ako kakain ng mag-isa nito kasi parang hindi ko kaya. So may makakasama po ako ngayon ng tatlong magaganda. Opo. So pasok, dali. Hello! Ano ba to? Hello, hello! It's me again, your princess. Oh, introduce yourself. I'm Raf. Just call me Raf. I'm Aaron.
Tikig talaga. Princess again. Sure. Okay, ano ba ang pagkakainin natin? Anong klaseng pagkain to? Tayo! Alam mo naman, di ba? Ikaw kasi marunong dito kung ano to. My gosh. First pala nito sa'yo. Yes. My gosh. Hindi ko alam kung masarap Meron talaga siya. tayong suka na may Aha. maanghang, na may maaslom din. Ganun ba? Correct. Correct. With TED. Simulan na natin nang matapos nung nahihiya na ako. Thank you, Lord, for this blessing. Kain na po Okay. tayo. Oh my God. Ito yung sa akin ito. Ito yung tayo. Bakit di ko gusto pumili? Kumuha na kayo. Dapat maubos natin to. Ano to? Challenge ba to? Oo, challenge to. Dapat, ba't isa lang yung kutsara natin? So ano to? Kaya ka matlinawot lang. Yung mga baby boys. Baby boys! Kutsara pa daw! Ayan, Ugiti! I miss Carda. Ito po yung laman niya. Ito po. May dabagutilo. Bakit may itim? May itim. Huwag mong kainin yan. May da item. Yung ganito daw is ano yun, matambok. Ano matambok? Mataba. Mataba. Ah. Then yung ganito daw is mapayat na mga bibi. Mga baby. Yung kulay brown. Actually, guys, Ito. Sige this po, is ikaw not my muna. first time to Tapos na. eat, As in? to eat sea urchin. Before. Katry ka naman. Oo, pinatry ako before, pero ano siya hindi ko siya kinaya kasi super Slimy. ang lansa niya, pero masarap naman. Ako Try naman- ko ulit. Tulad nino. Try ko again. God. Ako naman, first time ko rin makakain ng ganito, kaya, oh my God, panibago to na naman sa aking panlasa. Ako naman, second time. Pero ayoko nung first Mas time. masarap daw to pag may kanin. Kaso wala tayong kanin. May kanin pa dun. Masarap. Ayat, in fairness naman masarap siya. Depende sa sikmura mo. Kung Kaya gaano nga. ka katapang. Pero Masyado masarap siyang siya, in ano, fairness. parang yung lasa niya yung tawag ito yung Yung sebe, nyog, sebe. yung nyog, yung Lasang tatak be? niya. We. Parang Hindi ko ma-explain. Pero masarap naman talaga siya. Maluwad. Sabi niyo masarap na pag may suka, parang hindi nagbago Masarap yung... talaga. Masarap siya. Di, kuha rin kami kanin. Kanon? Magaling to. Ang lansa. Lang sabi. Ah! Challenge to, ano ka ba? Naiiyak ako Kasi sa challenge kagalakan. Dapat kakain tayo ng walang expression sa mukha. Sige, yung masaya lang. Ganito, yung parang ganito. Example ba? Walang reaction ba? Orchin o orchin. Sabay-sabay tayo kasi, ano ba yan? Kasi... Sige ba. Sa akin to, kasi... Wait lang, wait. Ito na po yung kanin. Kuha ko kanon. Go. Masarap ba? Masarap siya. Masarap habang tumatag. Uy, naniniwala na ako sa kasabihan habang sumasarap lalong. Oh. Ay, sumasarap. Ay, sumasarap. Lalong sumasarap. Habang Ready na sumasarap. ba? Sumasarap pa rin. Sabay-sabay tayo, wait. Walang Ah, reaction ha? No reaction. No Paano, reaction sa mukha. paano mawawala yung reaction hini? Kakain ka lang Ba't ng... maliit lang yung sayo? Hindi ko kaya yung parang wala kang nararamdaman. Ah, kaya ko yan. Correct, go. Laban. One. One. Kaya na ba? 1, 2, 3, go. Boys. Uy, smile. Wala akong nararamdaman. Ba't hindi mo pa nalulunok? Ay, kumain ka ng kanin. Nandito pa para siyang yung kinakain niya nandito pa. Ay, ba? Ay, sorry. Wow! Sorry. Nakakahiya naman sa mga mata-mata mo. Ano to? Dakutan pala to. Hindi pala mukbang to. Hoy guys, I realized na hindi siya masarap pag may kasamang kanin kasi pag Dapat daw kinakain mo siya. dapat daw mainit pa yung kanin. Kasi- Punta natin sa sa araw. Hindi kasi pag kinakain mo siya with kanin, parang mas Realize. nararamdaman mo yung Sumasabog. kanin. Kasi nga, pag
pag inunguya mo siya, mas sumasabog yung langsa niya sa Sa buong bibig mo. Yes. Paano Ganon. yung sumasabog? Yung, yung parang familiar siya. Pag ano, alam mo yun, familiar siya. Sumasabog pag gabi yun. Ganon! Ay, ready this PG tayo dito Oo naman, kasi alam mo yun, mga virgin, Mama Mary. Hindi ko na Wa- kaya, B. Kayanin natin. Uy, matatapos na ako sa isa, tingnan nyo. Dapat maubos daw yung isang Ang ganito. dami lang sa akin. Uy. Hindi. Uy, wag na. Kinuha mo yan, ubusin mo yan. Bawal magsayang ng Challenge pagkain, yan. bakla. Alam mo yun, Dapat maubos. yung ibang bata hindi nakakakain ng ganitong mga bagay-bagay. Ay, Tapos baka ikaw, ako nahira. kasalanan ko ba na nabuhay sila? Sorry. I thank you very much pala sa mga kumuha nito. Sino sila? Si Jason alias Oloy Oloy. at si Calvin alias Chow chow. Tutoy. Thank you so Chow, much. chow, bacho. Yung alam mo yun, Kasi yung ang hirap mga... talaga kumuha nito kasi Malalim pa yung oo. pinunan nila. sinisisid pa sila. Oo, sinisisid sila para makuha. Sisirin ko mamaya. Thank you po sa humahawak ng camera. Pasisirin mo siya. Ganon! Hoy, one down. Oh, one down. Tingin nga. We'll get some water. One down. Water. Water, please! Wow. Oo nga, wala tayong tubig. Pati bayan ng Sikmura talaga, hindi siya hindi siya yung pang snack. Hindi siya yung pang everyday mo nakakainin, you know. Yung paminsan-minsan ka lang kasi Obot na. may mga may alam akong mga taong kumakain talaga nito. Sarap na parang sarap yun, sila. Hindi ko alam kung bakit kaya ingit na ingit ako kaya gusto kong i-try. Pero hindi Pero ngayon alam ko na Ayoko kung na. Ayoko paano, na ano ang i-try. lasa. Ayoko na siya. Gusto ko pa siya i-try pero isang ano lang, hindi yung karamihan ganito karami. Kaya ano kaya pa? Lumaban ka. Alin sa talaga, day? Hindi naman, ang sarap. Marami pa yan. Masarap siya talaga. Hindi ba? Laban na laban? Isipin mo parang si Tay. Sige. Kay tulad na yun, Damon Art. Ingko ko ang pa, yung ginararamdaman. Piniste. Kailangan na natin tutuloy niya, day. Ay, ano nga. No, lang sabi. Tulad na yun. luwa. Pati luwa mo. Kasi may mga bagay talaga dapat iluwa. Oy, salamat kuya sa patubig. Thank you. Kanina pa kami nadidigwa. Thank you sa tubig. Ano yung nadidigwa sa Tagalog? Sakto na, Bi. Naduduwal. Yung nahikasuka ka na. Huwag mong pahirapan ang sarili mo. O Pero ano, narinig ko laban pa. feeling na ito na naduduwal ako. Kasi Ay! Huwag ganon! Makikimpampaparahas ka dapat dyan. maliit lang. Paano ba yan? Sorry. Yung tingnan mo siya. Sa susunod na vlog natin, ano yung Ano na naman papakain mo sa akin? Seahorse naman, Seahorse. Ay, si cucumber. Yes. Pero ginataan. Oo, may gata. Yung yung gusto kong matry, yung parang Korean siya, yung parang hilaw lang Maliliit siya. yun. Mas Na may masarap sausaw. yun. Oo, yung Ano? yung hinihilaw-hilaw siya, hindi siya luto, at saka ginagano, Hoy! ginugurot siya. Ako nun. Inalaga yun. Ay, linalaga siya. Opo. Pero sarap na sarap din sila. Di kaya pa natin, di? Hoy, laban pa! Challenge. Uy, kumain pa kayo! Basta susunod natin is sea cucumber. Uy, magagalit yung mga viewers natin. Kumain pa kayo. Kung baga, balat. Ikaw mo Dito mapag sa kinaon ha, di ba halak ka mo? Uy, bi, huwag ka Hoy, kumuha na ako, Rafi. Inisip Uy, kumain ka pa ng isa. Pili pa sila. Oo. Ubusin. Hindi! Kumuha. Kuha, sige. Sige, Ano? hindi ka pagbibigyan mamaya. Wag! Uy, Isa na lang, isa napakalalambing na lang. nyo, may mga batang viewers. Wala naman tayong binibigkas na Oo. ano. Hindi. Pero talaga. Pero alam Ay, mo, ano? alam Mo mo na na yan. Tunan ng paglunok ng kanya. Wala, ano, balik-balik, yung kada ng babag, yung balik. Pumila, ito no, at least Maarte tayo dito, no? Oh, tulon tayo, wag na pagka-Emmy. Huwag mo nang muyain. Lunok agad. bagayat mangga. Baga man inihanak text.
Mangga. Langsa. Uy, sino ba? Kaya, last na to, last ayoko yun. Ay, Ayoko na talaga. oh, ay! Bakit nanunukag ka? Dere day. Okay! Karaga boss ba? Oo na! Ayaw mo na? Wait lang. Laban pa. So slimy. Makuri man eh. Ang hirap matanggal. Pero masarap naman. Sundutin mo kasi. Paano ba isundot? Paano masundot? Tutulala ako. Try ko dalawa lunukin. Wow! Grabe ko talaga. Dalawa pa, Ate. dalawa. O talagang green minded. Pero kaya ko na siya. Pero dahan-dahan lang. Paunti-unti. Ganda, oo. Ako, hindi naman ako, hindi naman ako, Ako ini. wala eh. Sarap na sarap na. Iyakan. Anak ka ng chicken feet. Ang sarap. Hindi rin siya nakakaganda. Anong mga benefits ba nito? Marine Nagpapaganda. marine biologist, anong benefits nito? Nagpapatanggal sa Makati. Huy, matatanggal na yan. Matatanggal. Bakit ba? Kakati. Hoy, sino Makati? Kumain ka pa ng marami. Ay, alam nyo ba kagabi, ingit ako doon. Bakit? Kasi gusto kong pumunta. Saan? Saan? Ano, may iba lang. Gusto Saan kong ba? pumunta doon sa party ninyo. Ba't hindi ka nagpunta? Bakit? Kasi nga, nawalan ako ng gana. Kasi, Yung parang ayoko Puro mag ano? Kasi- Ano ba si kasi ano? Ano sinabi ba ni- yung ano? Hindi ganun. yung ano nga, Pagod kasi ako umuwi. Ganun lang, pagod ako umuwi. Sige Pero wala lang. talaga. Gusto kong Alam pumunta. ko hindi mo yan mauubos. Pero alam nyo ba, kung pumunta ako doon, feeling ko hindi ako nananalo kagabi. hindi ka nga talaga. Kasi walang ano doon, walang, Okay for today's video. walang pa. Yun mo. Ipaubos na lang natin ngayon mamaya sa mga boys. Oo, Boys kasi nga, mo. kinuha nila. Kaya- Sila naman nag-effort na kumuha nito. Kaya, Uy, dapat- ayoko na. Okay. Ang sarap, pero ayoko na. Ayoko na, hindi siya masarap para sa akin. Masarap. Masarap siya, kaso ako. ako naman, masarap siya. Yung lansa lang talaga, yung ayaw ko. Rate mo. From 10. 1 to 10, Ako 2. 1. Ikaw? 2. Makaya ko naman, Grabe naman dahan-dahan kayo. lang. Oh, hindi. Pero, hindi ko talaga bet. Oo, hindi ko. Hindi lang tayo sanay. Oo, Hindi lang tayo sanay. Pero pag masanay Ano tayo, mga 5? Ako ikaw, i-rate ko Masarap sana naman siya. 17. Naduduwal lang talaga ako. ng 10. Bakit? Hindi ko alam, malangsa siya. Masarap siya kasi. Di lang tayo sanay, kaya 10 siya. Masarap kasi. Okay. Ganon. At saka, pag inaraw-araw natin ata, masasanay din tayo. Nasasanay yun yung sigmura mo. Pero, yung ang hirap makuha. Kasi sa dagat siya, ayaw naming umit. Hindi, actually hindi siya mahirap. Ayaw mo lang talaga mag-ano sa dagat. Oo, kasi bukod sa Makati kayo, Makati din ang dagat. Oh, Wow! Coming from you, ha? Oo naman, Mama Mary again. Hello. waray doom in. Mama So, Mary ano? tayo. Okay. So, ayan, dito ko na tinatapos yung vlog na ito and hoping na nag-enjoy kayo sa Uy, video mag-enjoy na ito. kayo. Huwag kayong ano ha. Pwede nga Bakit din ba? ka mag-i-enjoy. Kami na to. Minsan lang Nahirapan kami dito, ha? Na-challenge kami. Oo nga. Kayong ang arte-arte. And thank you very much if umabot ka sa last part ng video na ito. And kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. And don't forget to like. And subscribe. Hindi pa. Ano ba? Share pa. may share. And subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update ka sa aking mga bagong videos. Bye! I love you too. Bye.